And ito guys, yung patunay na binigay sa akin ng laro na to, ang 350 pesos na winidraw ko nga po. Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsi-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload natin. And ito guys, dito nga po sa application na to is naka-earn ako ng 89,674 na coins. And makukuha mo lang yan dito guys sa paglalaro nga po dito sa application na to. And i-redeem ko nga po dito guys yung naipon ko na coins. So ito guys, i-convert muna natin siya. And dito nga guys, ang katumbas nga po ng $0.01 is 119 coins. So ayan guys, isasagad ko nga po guys sa 89,674 na coins yung i-redeem ko guys. So ayan guys, pinas forward ko na yung pagko-convert kasi sobrang haba guys ng video. So ayan guys, malapit na siya sa 89,676 na coins. And ayan guys, nahinto na siya sa 89,607 and ang katumbas nga po nun is $7.53. So ayan guys, na-convert na nga po natin para ma-withdraw natin siya. And ayan guys, ma-withdraw natin siya sa PayPal but pwede mo siyang ilipat sa Gcash. Ilalagay mo lang dito guys yung PayPal email mo para dun po siya papasok yung withdraw mo. So ayan guys, successfully made a request for withdrawal. So antayin nga natin siya pumasok guys. And ito guys, wala pa nga pong 1 minute is naka-receive na nga po ako ng email sa PayPal. And ito nga po, binigay po ng Play and Earn. So ayan guys, $7.68. And ito guys, yung patunay na binigay sa akin ng laro na to, ang 350 pesos na winidraw ko nga po. So, copy-paste nyo nga lang po yung link na niligay ko sa description ng video para ma-download nyo ito guys. So, pag na-download nyo na siya guys, piliin nyo lang yung English and USD. And automatic guys, makukuha nga natin yung 250 coins sa Gcash and Play and Earn. And after that, i-bind nyo nga muna guys yung Play and Earn nyo sa Facebook or inyong Gmail account. And para nga po hindi mawala yung coins na na-earn natin sa parehong application. So itong Play and Earn guys, so same as Gcash, may mga free bonuses din dito like everyday login and sa mga laro nga po dito guys, makakakuha tayo ng coins.
So, iipunin nga po natin yung coins para makapag-withdraw tayo. And ito nga po yung mga laro niya, guys. So, try nating open yung balloons. So, ayan, collect the balloons. So, tap nga lang natin yung balloons. So, dapat dito hindi natin mapuputok yung bomba. So, ayan. Ulitin ko, guys. So, ayan, may oras siya, guys, sa pagputok ng balloons. And ayan, pwede nga pong i-double yung points by watching ads. So ayan, nadagdagan na yung points ko. Then open natin tong rectangles. So dito naman paunahan makabuo ng rectangle. So ito naman, try nating laruin yung puzzle. Kailangan tandaan natin yung picture. So, dito naman kailangan mabuo natin to in just 1 minute. So, igalaw lang natin yung puzzle hanggang sa mabuo nga natin. Hidden word puzzle. So, ayan, nabuo siya, guys. So, ayan, nagkaroon ako ng points. So, nakaka-enjoy din maglaro dito, guys. So, try natin ulit maglaro. Hidden word puzzle. So, paano naman makakapag-withdraw dito, guys? So, ito yung mga latest transaction, guys, na mga nakakapag-withdraw at nababayaran nga po nitong play and earn. So, ayan, guys. So, ang minimum to withdraw nga po dito, guys, is 0.2. So, pag nakapagkaroon ka na ng $0.2, pwede mo na nga siyang i-withdraw sa PayPal.